Okay mga lods, nagkakasayawan na dito. Oh, Happy mga dance. birthday! Happy lang! Oh, showdown na yan. Yan, si Boy Bolitas Vlog. Oh! Yan lang. Oh! Grabe naman galawan yun. Alam mo? Grabe na mga galawa yan. Pang 80s. Oy, kay Lusa, kumarap ka dito. Oh. Oh. Ay. Okay. Shadow mo lang. Turo mo yung susunod dance. Turo mo kung sino susunod. Turo mo. Oy! Next. Lo, itatang mo sila sa mara. Oh. Talo ka lang ha. Oh.